Bawas na kalsada yun. End of the road, kaya may hindi kastas natin end of the road. Tapos kaya na yan naman. Alam ni Medicine, alam ni Medicine, kasi kaya na siya sa alam. Kali talaga mo maganda siya. Siguro sumambot. Makauwi na. Gagawa. Landa dia ko, tulog kayo kada sang sa dagay ko, nag-service. Dagdagan mo na. Sige kada. Pagkalaglag pa ka. Jadi tayo tawin. Kami tayo po, marakadalian. Lalo kami na po. Nanang rote, barawas lote. Mga diwan, takay nga kapsat ni Tagrota, ikatakawiman kay pasyata. Ito pa dyan saksakan mo ka. Asyata. Agsawa, siya ba tani? Okay, agsawa. Siya, may asawa ko lang ba ta? Matukan siya. Kakuha ko na rin ito yan. Hindi mo na yan ito. Saan ka di? Apo. Dato ibagbaga ni... Lang ito kayaw. Ngayon madan ni Bagina, Naria, Mariera. Oh? Da kami matatakit. As long as willing. Wait. Kahit namit ko mo siya iti kapatron, manang ilay, manang ipasing, barkanang. Henry! Nipuraw ko na, nipuraw. Nipuraw! Agsa kayo mada, istorya kayo man natin. Istorya kayo. Ada ko, ano mo ito na? Ada mana nga ilay. Dahil patra pa inaga ko. Tiwi and Pasing. Ling. Manang ilay ni Pasing, Tiwi, kanto lamang kuwan. Naliga siya sa tayo. Teresa. Yerisa. Sinipuraw. Ayaw naman ipurang madami dalawa. Yerisa. Sige lang. Apa uwan pa dyan ko? Awan na pa ita tatay pa niya kami nga ito. Teresa, Sante. Here now and Grandpa Totoy. This is Grandpa Totoy and this is Auntie. This is Auntie Elena, Auntie. Hi, Grandma. You can see it to Irene. Next time we're gonna get Irene. That's their favorite uncle. You always try them when they're small. Hi, Grandpa. Okay, thank you. Inagdipon ka, bigo niya lang sa binigdurukan ko din niya magirukan. Siyempre, ako ikaw kayo dahil. Ako? Ate, lalagay talaga sa Florenta niya. Yan.
Bakit ako? Te? Bakit ako? Talaga nagpitsa kay Breman. Kalain mo yung Ikaw kamusta, tita? Hi! May dadag ito itagalas ka. Kamusta kay Amin? Nakita rin tuwad naman ng Arturo ginawa ng Fernando Gato eh. December man ang. Tuwan, nagawid ah. Hi, Irene. Ate Imelda. Kumusta kayo? May tsaka yung kiniklop eh, di ko ah. When man ang. Ito kami. Gusto lang yung mag-agawid kayo. Oo, nisyata. Kasi, tuwan. Ay, manang itin ko to gam telephone number ko. Kung nang dibay ka share kayo to. Yeah. Itin ko to. Ada di yung telepon number mo. May inabati ko dito ano yan. Bagat ko lang niya gayat yung pagpasarap ni JMC. 27. Iya, kumporme dia ka. Satu lang nga ako. Pasyal lang sudah da ano tuloy ko lang. Ang ada kita ada yun, ni Jay Lasso din. Sige kasi isang manahin Pilipinas. Tuwan. Mabalin mo night life kaya naman. Kaya hindi kayo nakarating. Gimana nanti? Hai. Halo ya, Eka. Oh, sige. Hindi ka maganti ko ah. Oh, start ka rin ah. Ada tiga, tinolong tayo niya. Right. Nay, kumusta? Nay, nakay mo kaya? Huwag ka na siya ta. Sigurigatan natin mabigang bakasyon, makalipat di... Pagpasisya nyo, no, di pa mo tinagnagan yung toko ah. Sumulo, makahayag mo ito eh. Ya. Juan, sumapunta Disyembre. Sudah ka naman sumarno. Ako na siya ka? Ano ba mo? Ito dinakdakan. Ito paborito ko din ako eh. Dinakdakan. Napakalagligi pantay sa gitu nga ka. Nagdudum mo. Mga Toyota first fly, no? First fly. Nagtaplakan din ang saraan. Ayan. Yung muna. Ako nito, pantay naman, may kasi. 62. 61. Yeah, I know. 60. That's so much. I don't. So our plan is already here, huh? Imagine we always plan in Alaska and now we are here. See how... Yeah, it's about time. About time. We're supposed to be here... Nandito, ada kami kung dito last month. Yun. Yung tawag ko, may kamitan. Yeah. I think it's the fourth time. Fourth time? Yeah. That's the... Malaysia. Say something. Say something. Something? Na ano siya, tada kami ito yung agumong nga po, kaya naragsak. Naragsak latamot. Nagsog.
Gaganda ni Kwa. Nga picture ni Kwa tagal.